ilalagay na natin yung pinakahuling gata. Kaya nilagyan na po natin siya na huling gata. Yung muna natin siya huling gata. Kaya nilalagay na po yung tanglad. Ayan. Yung ating lemongrass. So antayin na lang po natin siyang kumulo guys para mailagay na natin yung malaking barilis na kalkag. So nilalagay na po yung ating kalkag. Ayan. Okay. Tapos kunin mo yung kaluda, kaludain no. So ayan guys, ilalagay natin yung unang gata, which is ang kakang gata. Sige, ilagay. Okay. Lagyan na ng asin. Ayan mo na. Ayan po yung ating ginataang sitaw ay niluto po sa kahoy. So antayin na lang po natin siyang maluto at para ating pong matikman.